itigil na yung POGO operations? In my opinion, it's about time to suspend the operations habang hindi klaro ang mga patakaran at regulasyon na dapat ipataw sa POGO, suspendihin na muna. Kung hindi rin natin makokolekta yan at wala tayong paraan makolekta, suspendihin, at kung talagang hindi natin magagawang makolekta ng tama, itigil na rin. Dahil wala naman tayong napapala. At Sir, on top of that, kung titignan natin yung mga nagtatrabaho doon, less than 10% mga Pinoy ang nagtatrabaho doon. So, almost 90% dayuhan. So, anong trabaho ang nalilikha? Walang trabahong nalilikha. Kung mabuti kung may mga trabaho rin nalilikha, dahil yung trabaho nalilikha, nagbabayad sila ng income tax na kumikita rin tayo. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.